Naalala ko po, nung ako ay bagong ordin, nung araw po ng aking misang pasasalamat, dumating po ang aking mga kasamahang pari sa kongregasyon ng Oblat sa San Jose, kasama po ang aming superior. Inanak ko nila ang ating pong mga magulang, dahil wala na po akong ina, ang ama ko lamang ang aking pong ipinakita sa kanila. Sinama ko po sila sa kwarto ng aking pong ama. Laking gulat po ng ating mga kasamahang pari sa kongregasyon. Ang tanong ng bawat isa, Mario, ganito pala ang sitwasyon ng iyong ama, bakit mo hindi sinasabi sa amin? Pagkatapos ko noon, lumapit po sa akin si Father Ronnie Alcongapo Jose, ang dating superior po ng Oblates of St. Joseph. Ang tanong ko niya, itutuloy mo pa ba ang pagpunta sa Palawan? Ang iniisip ko na gusto sabihin kay Father Ronnie, pwede pa po ba akong tumanggi? Pero hindi ko po sinabi, hindi ko po itinanong kay Father Ronnie. Dahil ang iniisip ko, alam ko, kapag sumunod ako sa aking pong superior, na ang kanilang sinasabi ay tinig ng Diyos at kalooban ng Diyos sa akin, hindi ako papabayaan ng Diyos. Sabi pa ni Father Ronnie, sa ganyang sitwasyon ng iyong ama, hindi mo ba iniisip na tulungan muna ang iyong ama? Pero baliwala ko sa akin, para pag hindi ko pinapinggan ni Father Ronnie. The day after my Thanksgiving Mass, bumalik po ako ng Luton. At mga ilang araw na narinig ako sa Luton, pagkatapos noon, ay pumunta na po ako sa misyon, sa Palawan. Wala pong pera, paano ako makakatulong sa aking pong ama para bumalik. Pero umaasa ako sa biyaya sa pagpapala ng Diyos. 2 months after po na nangyari, namatay po ang aking ama. Hindi po pinagsisihan na iniwan, tinalikuran, at dahil masigit na kayamanan ang aking itinagpalit sa aking ama, walang kapundi ang Diyos. Ang Diyos na hindi nagpapabaya sa mga lumalaki at tumatanda sa kanya. Kayo po, ano po ang kaya ninyong talikuran? Ano po ang kaya ninyong iwanan? Ano ang kaya ninyong ipagpalit para sa masigit na kayamanan sa kumikinang na perlas? Sa magbibigay sa inyo ng kaligayahan walang hanggan. Kayamanan ng kalangit ba? Kayamanan na may hangganan? Mas pipiliin natin ang Diyos na walang hanggan. Diba ang ganda ng halimbawa na narinig natin sa ating unang pagbasa? Si Solomon, binigyan ng Diyos ang pagkakataon na humingi sa kanya ng anuman na magugustuhan niya. Pero pinili ba ni Solomon ang mga materyal na bagay? Pinili ba niya na humaba ang kanyang buhay? Pinili ba niya na manalo sa kanyang kalaban? Hindi. Ang pinili at hinihi ni Solomon ay walang iba kundi ang karunungan. Ang puso na marunong mag-unawa. Ang puso na marunong tumingin sa kung ano ang tama at mali upang makapamuno
ng mabuti at maganda sa kanyang sambayanan. At anong ginawa ni Diyos? Pinagbigyan ng Diyos si Solomon. At ang ibinigay ng Diyos ay ang karunungan na higit sa lahat. Ganun pala, kapag tayo po, pinili natin ang Diyos sa buhay natin, ibibigay sa atin ang higit sa hinihingi natin at pangangailangan natin. Mga kapatid, yung pangatlong kalinhaga, ganitong-ganito ang mangyayari. Dahil ang kaharian ng Diyos, katulad ng isang gamba, sari-saring isda, ang nahuhuli. Ibig sabihin lamang, ang kaharian ng Diyos ay para sa lahat at walang pipiliin ng Diyos. Subalit sa bandang huli, ihihiwalay ng Diyos ang mabuti sa masama. Ihihiwalay ng Diyos ang mabuti sa walang kwenta. Pinagbibigyan tayo ng Diyos. Yes, araw-araw, pinapipili tayo ng Diyos sa tama at mali. Pero kung sa bandang huli, hanggang sa kamatayan ay pinipili natin ang mali, magiging tulad tayo ng mga isla na walang kwenta at itatapon na lamang. Pero kung pipili natin ang tama, sigurado, mabawas sa ating ang kaharian ng Diyos. Magiging kayamanan tayo ng lahat. Katulad ng karyasa kumikinang kasama ang mga sabi. At makapagka natin ang kaligayahan walang kaya. Sana po, katulad ng mga katuhan sa mga kalimahan, kaya natin ipagpali ang lahat-lahat, lalo higit ang mga material na bagay para sa kaharian ng Diyos. Sa huli, iiwanan ko ang tanong na ito. Ano ba ang kaya natin iwanan? Ano ba ang kaya natin kalikuran? Ano ba ang pwede natin ipagpali para sa Diyos? Para sa kaharian, para sa lahat. Magandang umaga.